business tips para mag-increase yung sales mo or mas mapaunlad mo pa ang yung negosyo. Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang Sunday morning sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Right, so bago tayo mag-church, mag-vlog muna tayo. Business tips sa lahat ng mga may negosyo o mag-start pa lang mag-negosyo. Nakuha natin itong mga tips natin sa previous months na mga nag-coach tayo about business. Marami na tayo na-coach how to grow their business. At ngayon, yung isa, ang dami niya ng sales. O nagpapasalamat sila sa atin because of coaching and na-vlog natin sa ating YouTube channel. So maraming salamat sa lahat ng delivers natin. And kagabi, nakapag-business coach tayo isang business vlog. Okay? So, ito yung mga na-summarize ko na ilan lang. So, part 1 to kasi pupunta pa tayo sa church. Meron tayong special role sa ating church dahil mag-announce tayo ng ilang bagay. Then, magpa-part 2 tayo, mamaya siguro, business tips para mag-increase yung sales mo or mas mapaunlad mo pa ang yung negosyo. We need tips kasi. These are actually done by different businesses na umunlad. O ito naman yung hindi nila ginawa kaya medyo kinulang sila ng sales, di ba? So, kailangan malaman natin. So, let me share 5 business tips na pwede mong gamitin if you are having your business o mag-start ka pa lang. Number 1, okay, sa mga business owner, okay, do not forget to separate your money, ang pera ng negosyo at ang personal money mo or family money. Hindi pwede kasi pag nagganyan-ganyan yan, nag-overlap, hindi mo na ma-monitor ngayon kung sino yung overspending. Ikaw ba, family mo ba, o yung negosyo mo ang overspending? Diba? So, unfair naman kung akala mo business yung nalulugi, ikaw pala yung sobra expenses. Or vice versa. Unfair naman sa'yo na akala mo magastos ka, hindi pala kumikita yung negosyo mo. So, you need to monitor. Okay? So, ang kailangan mo talaga, magsulat ka na magsulat. Yan yan isa sa mga, let's say, quote and unquote, hard task ng merong negosyo. Kailangan mo nagsusulat. Like, in my case ako, sulat ako ng sulat. So, eto, susulat tayo ng mga listahan natin. This is my business journal. Meron pa nga tayo hindi nasusulat. Minsan pagod na tayo, like, kahapon ang bago yung pa rin sila. Hindi ko pa rin susulat, pero I have many notebooks, coaching notebook natin, ito. So, mga ginagamit natin pag coach tayo. So, kailangan mo talagang nagsusulat ka kasi that's your business eh. Hindi mo pwede sabihin na nakapagod na yan, Doc G. Nagsusulat pa ba ako lahat ng mga expenses? Yes. Because if you will not be doing that, what will happen? Hindi mo malalaman magkano ba yung kinita monthly ng yung negosyo. So, doon sa mga may business ngayon, pag tinanong ko kayo, magkano po yung naging income nyo for the past 2 months? Alam po ba natin? Pag hindi natin alam, ibig sabihin may problema. Hindi natin na-monitor, okay? Napaghalo na si personal money tsaka si business money. So, para hindi po mangyari yan, so have a separate account. Kaya hapon, so nag-usap kami, pagtapos kami, dapat pala may 4 silang accounts, di ba? So, kung ikaw may negosyo, ganun talaga marami kang account. So, iwalay mo yung account ng yung business, personal account mo. So, something like that. So, kaya meron po akong taga-ayos niyan eh. Meron akong personal account, meron akong business account, merong iba-ibang account. So, dahil hindi ko na siya masyadong maayos, so kumuha ko ng may EA. So, siya yung gumagawa ng mga bagay na yan. Okay? So, don't forget, hiwalay ang personal money tsaka sa business money. Okay? Matrabaho, but you have to do it. Alright? Second, okay? You need to apply Grant Cardon's 40% rule. Yan, narinig ko sa kanya once yung 40% rule. What is 40% rule? Ang 40% rule is yung 40% ng income ng business. Okay? O di ba na, dahil nalaman mo na yung income ng business mo. So marami kang pwedeng gawin ngayon. Nalaman mo na monthly meron ka pa lang, let's say, 50,000 na income. Okay? Sa iyong negosyo. So kunin mo yung 40%. Ang 40% yan, yun yung itatabi mo pang expand or kung ano mang gusto mong gawin sa negosyo mo or whatever happened to your business. Like, di ba may mga mahinang maths ang business, so at least meron kang
pag kinapos, may time na, at least pag tagulan, di ba, mahina yung mga negosyo. Sila ng tao nasa loob ng bahay, di ba? So, pwede kang kumuha. That's the rule of 40%. So, iba-iba naman application ng rule of 40%. Yung iba naman, yung total money nila, yung 40%, itinatabi lang nila, hindi pwedeng galawin. So, hindi ko alam paano mo apply yan. Pero for me, for the sake of our discussion today, ang 40%, i-apply mo siya as, itatabi mo siya, kukunin mo siya doon sa profit. Doc, what will happen to the 60%? 60%, isama mo siya sa pagpapaikot. Kasi baka may mga new items kang gusto idagdag. So, isama mo siya pambili. Diba? Pandagdag ng sales. Diba? Ganyan nag-expand ang business. Sometimes, kailangan mo magdagdag ng capital. Diba? At least, hindi ka na nangungutang. That's the beauty of it. Sabi ko nga doon sa kausap ko kahapon na mag-asawa, hello po sa inyo, si Ma'am, ligay-ligay sa akin, na-starstruck daw siya. Mas slim daw ako sa personal. Karamihan naman, sabi nung kausap ko, mas slim daw ako sa personal. Tsaka parang kinikilig sila pag nakikita ko. Maraming salamat. Yung mga nagpapakode sa akin pag nakita akong personal, ang tagal nilang di gumagalaw eh. So, ako po yun talaga. Maraming salamat. So, feeling artista tuloy ako pag nakikita tayo. Anyway, so, ang tagal makaano ni Ma'am na ano siya talaga. Nabigla siya at kaharap niya na ako. Anyway, so, nasa tuloy tayo doon sa 40%. So, yun, itatabi natin si 40%. Then, yung 60%, yung paggagamit natin para, ito yung binabanggit ko kanina, hindi na tayo naungutang. Sabi ko nga sa kanila doon sa mag-asawa, hanggat maaari kung kaya, umiwas sa inuutang ng pera sa bangko. Kasi nga, kung hindi rin lang kailangan, okay? Or sa iba't ibang nagpapautang. Kasi nga po, ang problema natin dyan, medyo nagkakaroon tayo ng yung dapat kita na ng company mo, napapambayad mo pa siya. So, iwasan natin hanggat maaari. Kaya doon tayo kukuha sa 60% kung gusto mo siyang mag-expand. Ngayon, kung item naman binibigay sa'yo, huwag din masyadong marami. Kasi may na-coach na po ako na isang negosyo somewhere, dito rin sa North. Nahirapan sila kasi nagbabayad lang sila ng utang, milyon ng utang nila eh. Yung kinikita nila, pambabayad lang nila ng utang. So, parang nawawalan ka na kasi ng motivation. Imagine mo, alam mo na, ang kikitain mo for the next 2 years, pambabayad mo lang ng utang. Saan mo kukunin ang motivation mo pag gano'n, di ba? So, ito pong 40% rule na yan, napakaganda kasi yung 60% pagdagdag 40 in case of emergency. That's why, again and again, kailangan mo maglista ng kinikita ng iyong negosyo. Kahit maliit yan, Doc G, konti lang income, kahit na 3,000 lang yan a month diyan na nagsisimula. What you are establishing now is a system, a solid system. Alam niyo po, yan ang sikreto ng mga nagpapa-franchise system. Bakit maraming tao nagpa-franchise? One of the big reasons, ang franchise po, pag nag-franchise ka, meron na siya existing system. And that existing system will save you a lot of money. Di ba kaya nalulugi yung mga ibang yung ibang mga kumpanya o negosyo? Hindi naman sa dahil walang sales. Ang dami nilang sales. Ang problema, walang system. System is one of, that's sa akin na yan yung parang blood vessel ng iyong ng iyong negosyo. Diyan dumadaloy. Yan yung daloy ng lahat mula sa pagbili, pag-franchise, pag-dispose, packaging and everything. That's system. Yan ang sistema. So, kailangan maayos tayo dyan. That's 40%. Okay? And number 3, okay, don't forget to get your salary. Dapat may sweldo ka as a manager. Let's say, 30,000 naman. Kung malaki yung income ng company mo. Para alam mo rin, ikaw din, may limit din gastos mo. Kasi pag unang-una wala kang sweldo, okay, meron kang gustong bilhin, kukuha ng pera sa company. So, baka mamaya, nag-o-over gastos ka na. Diba? Or, kawawa ka naman na huwag mo namang ayaan sarili mo na hindi ka masatisfy sa gusto mo. Dahil ayaw mo wala kang sweldo, tinitiis mo na lang hanggang sa ma-burnout ka. Gusto mong bumili, gusto mong masyal, hindi magawa kasi wala kang pera dahil hindi mo sinusweldo ng sarili mo, nanghinayang ka. Diba? You're working as a manager. As a manager, you should get paid. Okay? So, kukuha ka ng sweldo mo to enjoy life also. Lagi ko sinasabi, mag-enjoy tayo sa buhay, diba? Yan ang advocacy ko po. Para sa akin kasi life is short. That's one reason. Hindi natin alam kailan tayo mag-end. Kaya kagabi, sinumpong na naman po ako ng puso hanggang kanyang umaga. Nag-pray na ako, Lord. Sabi ko, I need to wake up. Kasi, I need to go to church. Second, I have to shoot this vlog.
And third, meron akong business coach mamaya. Then mamayang gabi, meron ulit akong online coaching. So I need to wake up. I need to be alive. That's what I want. Pero pag, gusto na ni Lord, hindi na ako makagising. So, di ba? Life is short. Right? I'm only 45. So, kaya everyday, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi everyday yung buhay niya natin, in-extend ni Lord everyday. Hindi naman automatic, gigising tayo kinabukasan eh. It's not automatic. Kinabukasan, gigising ka kasi ginusto ni Lord na gumising ka. It's not automatic. It's not, hindi dahil kailangan mo gumising, ginusto ni Lord. Alright? Ginusto niya. The second, ay yung biblical principle kasi, you should enjoy the abundance of life. You should enjoy yung mga bagay sa paligid natin. Kaya hindi tayo dapat nagtitipid. Be happy. Di ba? Soldo mo yung sarili mo. Alright? And, number 4, don't forget this, have an inventory system. Ito isang in-emphasize ko kahapon sa isa sa mga vlogs ko. Coaching pala. Dapat meron tayong inventory system. Napakahalaga na nag-inventory tayo. Yung mga, lalo yung mga nagtitinda ng mga bagay, kahit mga damit, kung laruan, di ba? Kung meron ka nagtitinda, kailangan may inventory tayo. Hanggat maaari, kung kaya mong inventory yan daily, pwedeng weekly or may item kang ini-inventory every day. Okay? Lalo yung mga mamahaling item, dapat ini-inventory mo yan daily. Okay? And yung sales din, may inventory din kayo. Dapat sa gabi, nagbabalance kayo. So, sabi ko nga, kailangan may logbook. Okay? May logbook. Tapos, meron pang isang papel na parang ganito po yung kalaki. So, sinusulatan ng ito, ganito. Okay? Susulatan. Bawa. So, magla-logbook siya. May bumili. Item, color, quantity, amount. O, item na, simple na lang. Item, quantity, amount. Okay? So, yun yung una. Second, ano ba? Amount, nilagay niya dun. 50 pesos. So, susulat pa siya dito. 50 pesos. Tapos, itutusok niya. Di ba? May tusukan. Tutusok niya. Okay? So, pagdating ng hapon, itatali mo po yung nandito, taka yung tinusok niya, plus yung resibo. Di ba? Plus yung, di ba? May duplicate mga resibo. Tapos, yung total pera na yung sales niya. That's inventory daily. Ang tawag, yung inventory, dalawa po yan. So, may inventory ka ng nakita mo kung magkano yung ilan ang sales niya, di ba? Versus dun sa total stocks nyo. So, ima-minus yun, di ba? So, pwede kang magkaroon na ng weekly na bilangan kasi baka naman masyado kayo mapagod kung daily, di ba? Just try to, tingnan nyo, depende po sa paninda nyo yan. Depende rin sa negosyo nyo, kung ano yung negosyo nyo. Basta mahalaga, una, may listahan, okay? Yun, listahan ang tawag natin doon ng sales. Second, inventory. Okay? Listahan ng sales, itatali nyo po yan versus the logbook versus the total sales at yung resibo. And the second is inventory ng mga items. Mahalaga po yan. Matrabaho, pero that's the key. Para yung nagtitinda nyo rin, aware siya na merong minomonitor nyo. Diba? At least hindi na siya, kung may balak man siya masama, hindi niya itutuloy. Pangalawa, baka minsan, nakukuhanan tayo ng hindi naman siyang kumuha. Baka yung mga, kunwari, bibili nang walang. Para aware din siya. Diba? Kasi we want to also protect yung mga tauhan natin, mga sales lady natin, or mga empleyado natin, di ba? I-protectan din natin sila. Huwag natin ilagay sila sa sitwasyon na mapipilitan sila magkasala at sila din naman mapagbibintangan ng hindi naman sila may gawa. Alright? So, para matagal kayong magkasama. Lalo kung maayos po ang yung mga tauhan, di ba? Okay. Number 5, business tip. Okay? Have a one-day break. Parang ako may break, no? Inarap ko yung break ko. Asa may break ko? Matagal na ako nag-break eh. 20 years na akong nagpahinga sa buhay. 20 years ako nagbe-break ng Saturday. 20 years ako nag-break ng mula 6 p.m. hanggang ano. So, I think it's time naman na huwag mo tayo mag-break. Pero at least, may one day kang break kung ikaw ay may-ari ng negosyo. Or kahit hindi man one day, half day. Like ako may break akong Wednesday afternoon. Okay? So, you drink coffee, masyal ka sa mall, di ba? So, something like that, okay? Have a break. So, 5 business tips na pwede nating gawin. Alright, so, thank you very much, Delivers. Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, OFW, kahit dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ng ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!